Good day everyone! We're going to make pineapple carrot cupcake. I-combine ng flour, sugar, cinnamon, baking soda, and salt. In another bowl, combine oil, eggs, and vanilla. Haluing mabuti tapos isama siya doon sa dry ingredients. Then, i-mix lang siya until just combined and make sure po na hindi siya ma-overmix. Then, add carrots, walnuts, and pineapple. Gumamit po ako ng pineapple tidbits instead of crushed pineapple, and then kinut or slice ko na lang siya into smaller pieces. Mix until well combined but do not overmix. Guys, FYI po, nagpipiga po ako ng carrot before ko siya i-measure pero that's optional naman po. So it's up to you na if gagamitin nyo yung extra juice niya or not. Malaki po yung grated carrots na ginagamit ko. So, kung mas prefer nyong gumamit ng mas pino or mas maliliit na grated carrots, huwag nyo po siyang masyadong pipigain kasi baka maubos yung juice niya. Again, that's optional naman po. Bake in preheated oven at 275° Fahrenheit for 30 minutes or until done. Time and temperature depends on your oven po. Balik po tayo sa kung bakit ako nagpipiga ng carrots. Isa sa mga naging mentor ko po ang nagsabi na nagpapaikli ng shelf life ang juice ng carrot. Well, ang mga mamoist na pagkain po kasi is mas madaling masira kaysa sa dry foods, diba? Tapos gulay pa siya. Pero kung hindi siya issue sa inyo, no need na po siyang pigain. And don't worry kasi moist pa din naman po yung cake or cupcakes po. Huwag nyo lang as in uubusin yung juice niya.